po si Kuya Gab from JFS Battles and Services po kay Bakon sa Kuyang Team para magandang mamiling sorpresa para sa iyo. Happy birthday po, Mami! So, bago kita mag-phone, ikaw kami mga surprises para sa iyo. Padarang lang ibig sa inyo, kasya pa ba yan? Si Bukay pa. Ipapakita mami sa rupa. Please yan. Aba kayo, nag-i. Ayan, ikaw pa. O, isip mo gusto mo. Ayan. Chocolate cake na lang. Chocolate cake. Yan o. Ayan, so bago ka mag-phone mami sa sa songs na may message ko na akong babasahan para sa iyo. YouTube channel. Ayan, so sorry mami. Music pa. Dear Mama, your nine children are the luckiest kids to have a mother like you. Perni kang yaon, pag ikakaibuhan mi. Perni kang nagmamakulog sa kada saro mong aki pag kami mga iko sa inyo. Perni kang nagsusuporta kung ano ang pangarap mi. Pamungduan ni Papa, ang pagtabang nindo ni Papa, maski isay man na nangangaipo iyuman ang panalmingan mi na maging maray. Mabuot asin may takot sa Diyos. Ang nainindong aki ni Papa de magiging anuman kami ngunyan kung bako sa pagsakit asin pagpadangat nindo ni Papa. Ngunyan na aldaw kang kamundagan mo, maabot ring ipamati sa imo na ika ang pinaka the best na mama. Ma, you deserve to be honored today. After all you did, give birth to 9 wonderful kids. Happy birthday, Mama. We love you for the rest of our lives. Happy birthday po. Palakpakan natin si Mami. At sa nagbigay ng message. Sabi ko, nakulang mamay na pasalamat. And so, Mami, mapuna ka ng sarot ng song para sa iyo. Araw-araw, ikaw ang gusto kong kasama. Buhay-buhay kong pwede na gawin nandito ka. Sa tabi ko, aking iliw, pa din ako makapaniwala. Di kong pangarap, katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, dahil sa'yo ang pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo ang pagmamahal na higit pa sa lahat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Bakit na rin ang mga Ikaw ang tanging inspirasyon. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, dahil sa'yo ang pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Dahil sa'yo ang pagmamahal na higit pa sa lahat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Cut mo na daw. Alam na, nagsasabaw na bagang lechon. Papalit na ako dyan, mas malanan eh. Ayan, so mami, papakita ang sarap pang song. Baka gusto niyo ba mag-dance-dance ni Daddy? Siya naman. Eh mami, bago ka magtungo sa next song ta, baka gusto mo baka may message ka or
What? Para sa mga nagpadara kaning mga gifts tayo, mga messages. Ino po ang pag-umaw as in nagpasalamat sa kaguranan. Ino po, nakawag ko sa 66th birthday today. Umaw po ako sa kaibanan ko po sa kuyang pamilya, sa kuyang agom, sa kuyang mga agi. Naugma po akong maray. Ano po, dasing tama po, nagmamaikot man na ako man po, paumahon. Ano nga, birthday ka sa kuyang agom, ka-birthday ko man po. Yan may pong nayaon sinda. Ako muli ko nag-aanda. Ang mga abi ko na pong nagdesisyon. Ano po? So, ang accomplishment ko po, may siyam na aki. May ano po, may siyam naman po kung makuha po. Dadagdagan ko pa po yan. Papadakulong ko pa yan. Salamat kasi na hapon sa inyo gamot. Salamat po sa sa tuyang mo niya, nagkanta pati ko na surprise na maray. Surprise talaga po ako. Salamat po. Okay, thank you mami. Ngunyan, malako na kita sa last song ta para makapag salo-salo naman kamo. Kami. Baka naman. Kami pabalalo na. Tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ikaw ang pangarap mo, makuha mo pa kaya ako'y akan at sakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo, kahit mabuti na isang kiss naman dyan. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Papaalala ko sa'yo ang ating pangako, ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi ang buhok ko, ang nakalipas ay ibabalik natin. Papaalala ko sa'yo ang ating pangako, ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi kahit maputi, kahit maputi buhok ko. Palapakan natin sila, guys. Nagpapasalamat ako sa mahal na Diyos. Anagong ko naka-66 na. Ako 71. Pero ang totoo, aki pa ko, kung ibang isip makatabang. Ang pasalamat ko sa San Fernando, naka-18 taon na kong kagag-principal. Anagong ko naka-doctor na. Ang aki kong sarap nagkagawat, kaya lang kaya nag-resign. Ayun yun. Yan ang nag-ibay na kung naman. Kaya salamat po sa mga aki ko, mga taga-San Fernando, na nagsisirika. Salamat sa ito kako. Maray na pang sa ito po. Alright guys, diretsyon tanin ni makanta kitang happy birthday para
para kay Mami, bagong-bagong kanta ni Day Naluluma. 1, 2, 3! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah! Once again, Mami, kami pa Services. Thank you so much po. Thank you, Susunod Ma'am. sa Thank you. ulitin.